Hello guys! Welcome to my YouTube channel. It's me, Mylani. Kung ikaw ay bago sa akin YouTube channel, please subscribe and on the notification bell para lagi kang update sa mga bago kong video. Pag-uusapan natin tungkol sa mga OFW. Isa po akong OFW at gusto kong po i-share sa inyo mga dahilan kung bakit maraming mga Pilipino ang nagnanais pumunta ng ibang bansa. Please watch this! narito ang mga dahilan ng mga Pilipino kung bakit nila gustong pumunta ng ibang bansa. Number one, trabaho. Alam naman natin napaka-importante na meron tayong trabaho kasi yun lang ang tanging pinagkukuha natin ng source of income. Hindi madali mag-apply, lalo na kung, kung maraming requirements ang hinihingi. Hindi rin madali makipagsabayan sa libo-libong aplikante na nagnanais din magkaroon ng trabaho meron ka ng trabaho pero kulang na kulang talaga sa pang-araw-araw mo. Yan. Marami sa atin na isa, dalawang trabaho ang pinapasukan pero hindi pa rin sapat. Hindi pa rin sapat para makatulong sa pamilya. Hindi pa rin sapat para uh, matupad yung mga pangarap. Kaya isa yung naging solusyon ng nakakaraming mga Pilipino ay yung pumunta ng ibang bansa at maghanap ng trabaho doon. Ikit sa lahat, may chance ka pang pumunta pa sa iba pang bansa na ninanais mo pang puntahan. May hindi ka pang makapag-travel around the world. Sana nga. <laughs> Sana lahat pwede, ba? Diba? Pero dahil sa situation ngayon, talagang lahat tayo kailangan talaga meron trabaho. Pangalawa, malaking sweldo asa sa trabaho, syempre, naghahanga din tayo ng mataas na sweldo. Uh, iba dyan, kahit uh, tatlo na yung part-time, hindi pa rin sapat yung kinikita nila para lang may uh, pastusto sa pamilya. Lalo na sa panahon ngayon, ang daming gastusin. La lahat na lang nagtaasan, Mahal na ang matikula, uh, mahal na rin yung pamasahe, mga bilihin, pat pati yung pagkain, hindi na rin enough para sa isang buong buwan kasi nga kulang na kulang talaga yung kinikita. Kaya yung isa sa mga solusyon ay yung pumunta ng ibang bansa. Kahit anong trabaho papasukin para lang kumita ng mas malaki at makatulong talaga sa pamilya. Pangatlo, explore the new things. Marami sa mga Pilipino na nais pumunta rin sa ibang bansa kasi gusto nilang maranasan kung anong buhay ang ang ma-experience -ma nila sa ibang bansa at higit sa lahat, alam natin na kaya natin makipagsabayan sa ibang lahi. Kahit gaano kahirap o kabigat yung trabaho, kung alam natin kaya natin, go lang tayo ng go na tayong mga Pilipino ay masisipag at machatsaga madali sa ating makipagsabayan sa ibang lahi, lalo na yung kaya natin makipag-communicate sa English. At yan yung isa sa mga dahilan, kaya madali rin tayo makakahanap ng trabaho or hanap buhay sa ibang bansa. Pang-apat, manirahan sa ibang bansa. Sino ba naman ang hindi na naisin tumira sa ibang bansa? Lalo na sa nangyayari ngayon, isa sa mga naging dahilan ay yung kahirapan. Kaya marami nagbabaka sakali na pumunta ng ibang bansa at makipagsapalaran. Kasi yun lang yung solusyon para gumanda ang kanilang buhay. It's sa lahat, uh, dahil nga ayaw nila ng sistema sa Pilipinas. Kaya nag-iisip sila pumunta ng ibang bansa. Panglima, makapag-ipon. Gusto natin na meron tayong ipon, ayaw natin na puro mautang tayo utang dito, utang doon kaya marami nag-iisip na magpunta ng ibang bansa kasi para makapag-ipon ng mas malaki, matupad lahat ng pangarap, mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang pamilya at higit sa lahat meron meron silang maiipon kapag umuwi sila mapagawa nila yung sarili nilang bahay o kaya bumili ng house and lot o sasakyan o kaya magkaroon ng sariling negosyo. Sino pa naman na hindi pangangarapin na makapag-ipon ng ganong kalaki at matupad lahat ng mga pangarap nila na kasama ang pamilya nila. Masarap pakinggan ang salitang abroad. Una nating iniisip dular Magandang buhay, magandang trabaho, malaking sweldo, at higit sa lahat, Uh, pwede pa tayong pumunta sa iba't ibang lugar. At may enjoy pa natin yung life natin habang nasa ibang bansa. Bago yan, isipin muna natin kung kaya mo ba. Kaya mo bang mag-abroad? Kaya mo bang isakripisyo kung anong meron ka dyan sa Pilipinas? Kaya mo bang mag-isa? At igit sa lahat, kaya mo bang iwan yung pamilya mo? Kaibigan mo? O yung at pati yung minamahal mo? kaya mo pang isakripisyo lahat yon para lang sa para sa pangarap mo na mag-ibang bansa at para sa magandang buhay na gusto mo para sa sarili mo at para sa pamilya mo. Bago ka mag-isip na pumunta ng ibang bansa, isipin mo muna at kailangan buo rin yung loob mo na kaya mo iwan yung kinasanayan mong buhay dyan sa Pilipinas at higit sa lahat, uh, kailangan mo rin samahan ng dasal. Kasi hindi biro ang mga ibang bansa hindi biro na makipagsabayan ka o makipagsapalaran ka sa mga ibang lahi uh, ang unang magiging kalaban niya yung homesick kasi yan lahat lahat ng OFW pinagdadaanan yan ang hirap mapalayo sa pamilya, ang hirap mag-isa mahirap uh, makipag-communicate uh, sa ibang lahi kasi iba sila, iba rin tayo. Um, yun lang yung masasabi ko sa ngayon. Proud po ako sa lahat ng OFW around the world. Uh, don't forget to subscribe, like, and share my video. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye!